Out mga boss, parts out tayo. Puro Rusi Gala. Yan, puro Rusi Royal, Passion. Parts out tayo. Located at Gasang Mangaldan. Oh, parts out mga bossing. Located at Gasang Mangaldan. Puro Rusi ya mga boss, puro Rusi. Rusi lahat ng dito. Rusi Royal, Passion, Gala. Yan oh. Kompleto. GY6 lahat to mga bossing. Oh, mabilisan na lang mga bossing sa mga naghahanap diyan ng mga surplus, nahihirapan maghanap sa mga sa ibang pesahan. Sa atin meron dito. Kompleto tayo dito mga bossing kasi more on GY6 tayo. Ayan mga bossing, parts out lang tayo dito. Ayan, sipat-sipat lang sa kailangan nyo. Located tayo sa Gasang Mangaldan, mga tipos yan, mga playrings, mga buong makina, meron tayo dito. Isang buong bahay yan, bossing. Yan mga bossing, sipat-sipat lang tayo guys. Parts out, located at Gasang Mangaldan, GY6. More on Rosy lang tayo. Rosy Gala, Fashion, yan, Venus, Royal. Ayan, isang buong makina, mga kailangan nyo dito. Meron pa tayong kakatayin dito. Located at Gasang Mangaldan, mga bossing ko. Ulitin ko, parts out. Located at Gasang Mangaldan, mga bossing. Isang buong bahay yan, boss. Located at Gasang Mangaldan. Parts out lang, mga bossing, ha. For parts out. Matic lang tayo. Mga Rusi lang na Matic. Gala, Royal, Fashion, Venus. Yan lang yung available sa atin. Oh. Parts out. Located at Gasang Mangaldan. Open walk-in. Open daily tayo. Sunday close. Thank you.